Dahil na naman subantay. Rimate na naman. Rimate ang taba. Isos ang taba. Makakatinula na naman sudah yung manaw. Ay, yaon na naman sa para. Yes! Jesus boy, di ka nang igalangan. Mainit na nga na. Day ba? Pagpakaray ko so atong kang kunyan. Taba ka na ako makaluwas ng manok mo. Isos, ika ka lang. Kaya nang kuwara di ka mga manuko. Ako sabi, nagmamakulog sa imo. Pagpakaray ko sa babo, kapag ataw, gumagamit yung awang. Pagka ako naman kipalusot, nailing ko na nadangog ka sa bagaw. Hindi niya din tawa o. Oh, ano kang unyan? Oh, para tigpa ano kung maghakot ka kay niyo? Dahil man ako boss ki intensyon na hakbason. Pagpakaray ko tabi suga po, pag-aatong ko siring ka ano. Yan, maray. Salamat, ito akong pagmakulong. Nyang! Kuha na dyan, maski pira. Talaga boss? Kumuha ka na dyan, maski pira. Dahil ka dyan mag-agi. Yung bagaw mo. Dakulao na. May dakulao bagang agihan. Ayaw? Hindi? Oh, halat po na. Tako ang kusususi. Disusian. May susian? Oo. Kain maligi ba sa tunay? Kain na tunay ba? Awin eh? Oo. Kumuha ka dyan, dawa pira. Iyo boss. Ha? Salamat ton boss. Yan. Natabig saraduan mo boss. Hello, Chef. Uni na, Chef. Nadakot ko na subabas. Kulit nina niya. Paluwason mo kulit ni boss. Ako na, yung Chef, ko na uni tabi. Yan, nayon sa aula. Sa aula tabi. Paluwason mo kulit niya. Yan tabi, Chef. Palatong ko ka mo. Kulit nina niya ulo kong pansalbahin ini. Pati ka. Paluwason mo ba yung kulit niya? Bye-bye. Kaya akong sala. Bye-bye. Ah, iyo ang makuha mo. Paro, tayo na ako kanimaluwas. Hoy, boss! Marinig niyo, boss! Kulit nila niya. Makukulong doon ang sala. Dahil pa nga niya ako nagkakahabas. Isa na ba niya kulit niya sa mamanok? Wow! Kulit nila niya. Habasong ko na kulit niya, boss. Lubos-lubos. Pare, dahil man sa ko nagdulok. Habok ikula. Boss! Multa na ako, digdi. Kulit nila niya kasiraduhe. Yaw na ito sa pulis. Saya na kulit ni Mahal.